And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinakawalan ko kahit mahal na mahal ko. Hello DJ Rocky. Avid listener mo ko. Itago mo ko sa pangalang Jen. From Quezon City. At ito, ang aking secret file. Back in 2015, may naging boyfriend ako. High school lovers, kumbaga. Fourth year high school nang maging kami. Itago natin siya sa pangalang Jay. Almost perfect ang relationship namin. At ang akala ko, siya na ang makakasama ko habang buhay. Legal kami both sides. And I thought, walang magbabago. To make the long story short, naghiwalay kami nang malaman kong may iba na siya. That was Feb 13. The day before Valentine's. Tinanong ko siya. Tinadtad ko siya ng mga mensahe. I tried to ask him paano, kailan pa, at bakit niya nagawa yun. When in fact, we were okay. Pero wala akong narinig na kahit anong explanation mula sa kanya. We never talked to each other again. Days passed, nalaman ko na ikakasal na siya. Naapektuhan lahat ng aspeto sa buhay ko. My relationships, my studies, my family. Pero thankful ako kasi andyan sila to comfort me. Ang tanging naisip ko na lang noon, kaya siguro ako ipinagpalit. Dahil parehas na silang professional habang ako'y nag-aaral pa lang. But I was there for him. I was there, supporting him emotionally, physically, and even financially. Inaabot niya pa lang yung mga pangarap niya. Kaya lang nung naabot niya na yung mga pangarap niya, nakalimutan na niya ako. Masakit yun para sa akin. Muntikan ko nang tapusin yung buhay ko. Buti na lang talaga, maraming nagmamahal. Maraming nagmamahal sa akin. So nagpaka-busy ako. Sa study, sa work, until one day, may nakilala akong lalaking mamahalin ko ulit. May maganda siyang trabaho. Ahead siya sa akin ng 7 years. Nagkakausap kami every day. Mabait, gwapo, respectful, and very professional. Ipinaramdam niya sa akin na pwede akong magmahal uli. Ikinwento ko sa kanya lahat ng pinagdaanan ko.
And he said tanggap niya ako. After getting to know each other, nag-decide na akong sagutin siya. Masaya kahit LDR. Masaya kahit twice a month lang kami nagkikita. Until one day, may pinagtapat siya sa akin. And I was so shocked. At ang sabi niya, "Love, ayokong malaman mo pa sa iba. Kaya ako na mismo ang magsasabi sa'yo. May anak na ako. She's now 2 years old. Babae." Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Naganap pa ako ng lakas para sabihin ang mga katagang, "Bakit hindi mo sinabi sa akin agad? Kanino? May asawa ka ba?" And so nagkwento siya. And he said, "Ayokong iwasan mo ko kapag sinabi ko ang totoo. Pero wala akong asawa. Nabuntis ko yung babae after training. Kaklase siya ng kapatid ko. But we are in good terms para sa bata." But the question remains unanswered. I said, "Bakit kailangan mong itago? Samantalang ako walang itinatago sa'yo, lahat sinasabi ko." Wala na siyang ibang nasambit, kundi sorry. Tinanggap ko kasi wala naman ako magagawa. Andun ang bata. Nagtuloy-tuloy ang relasyon namin. Hanggang sa nalaman ko na may iba pa pala siyang girlfriend bukod sa akin. Mas nauna sa akin. Para bang naulit yung sakit na naramdaman ko. Doble-doble yung sakit pa nga eh. Bakit? I confronted him. Ang reason niya, mas mahal niya raw ako. At hindi na raw naman sila maayos ng babae. Tumawa ako but deep inside, durog na durog ako. So ginawa mo lang akong option. Mapapatawad pa kita sa hindi mo pagsabi sa akin na may anak ka na. Pero yung lokohin mo ko, ginawa na yan sa akin dati. Sinabi ko na sa'yo kung paano ako nasaktan doon. Pero mas masakit pa palang ipararanas mo sa akin. Sabi ko sa kanya. Hindi ko siya kinausap ng 3 araw. Then the girl reached out to me, telling me na baka buntis daw siya. My gosh. Mas ibinaon pa yung kutsilyo na nakatusok sa akin. I decided to cut our communication until one day pumunta siya sa apartment para magpaliwanag. Pinakinggan ko lahat ng paliwanag niya. But then, decided na ako eh. Kailangan na naming maghiwalay. Dahil may mga maaapektuhan kapag ipinagpatuloy pa namin yung amin. If totoong buntis yung girl, sabi ko sa kanya, panindigan mo na. Umiyak siya sa harap ko. Nagmamakaawa na bigyan ko siya ng tsansa. To prove daw na hindi totoo yung sinasabi ng babae. Pero buo na yung desisyon ko eh. Tatapusin na ang relasyon na to dahil napagdaanan ko na ipagpalit sa ibang babae. And I can't imagine myself na ako yung reason para iwan niya yung unang girlfriend niya. Masakit man, pero yun ang ikabubuti ng lahat.
Lumayo ako at pinutol ang communication namin. Kahit mahal na mahal ko pa siya. His mother messages me, kinukumusta ako. Sinasabi kong okay ako pero sa totoo lang hindi. Durog na durog pa rin ako. Nalaman ko na hindi totoong buntis yung girl. Then my ex-boyfriend tried to call me. Gamit yung number ng sister niya. Gustong-gustong makipag-ayos. But now, I just told him I just want to focus sa inner peace ko. Lahat ng nangyari traumatic para sa akin. Ang hirap i-let go ng taong mahal mo. Pero para sa ikatatahimik mo at ang mga taong nakapaligid sa inyo, mas gugustuhin mo na lang lumayo at mag-move on. I hope my ex-boyfriend understands where I'm coming from. And I hope he respects my decision. Thank you sa pakikinig ng aking kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jen. At ito ang aking secret file.